Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rani. Taong 1970, Minoyan, Negros Occidental. Hindi madali ang buhay sa probinsya. Maraming mga bagay na dapat isaalang-alang kung maninirahan doon ang mga taong tubong syudad. Sa estado ni Rani, nakarating siya sa Minoyan dahil sa utos ng kanyang amo. May malawak kasi itong lupa roon at kailangan ito ng bagong magbabantay. Lahat ng nakausap nitong mga tao humindi sa kanyang alok, kaya wala itong nagawa kundi tanggalin ang mga ito. At dahil sa kailangan nga ni Rani noon ng trabaho, napilitan siyang sumang-ayon kahit ang kapalit nito, mawawalay siya sa kanyang pamilya. Bago siya umalis noon sa lugar nila, matinding pakiusap ang ginawa niya sa may-ari. Halos lumuhod na rin siya sa harapan nito, mapagbigyan lang ang kanyang nais. Wala rin naman siya noong ibang hinahangad, kundi ang ipilit na makasama ang kanyang pamilya. Ang kaso lang, hindi ito pinayagan ng may-ari. Masyado kasi itong magastos at hindi siya pumunta roon para magbakasyon. Dagdag pa nito na malayo sa kabihasnan ang lupain niya, kaya kung pupunta siya roon ng may kasama, mahihirapan lang siya. Hindi naman sa pinagdadamutan kita, Rani. Kaso lang medyo tagilid yung hinihiling mo eh. Bilang ama rin kagaya mo, nauunawaan kita. Ngunit alang-alang sa kanila, obligasyon natin ang magsakripisyo. Pagbibigyan kita sa iyong hinihiling, pero ang isasama mo lang, yung panganay mong anak. Siguro naman, ayos na yun para hindi ka roon maburyong. Huwag ka rin mag-alala sa pagkain. May rasyon na mula sa akin. Lahat din ng punong kahoy doon. Ikaw na ang bahala kung ano ang gagawin mo. Dagdag pa nito na, nyog lang doon ang kinakailangan niyang alagaan dahil sa napakahalaga ng kopra nito para sa negosyong kanilang pinapatakbo. Nang marinig naman niya ang abiso ng amo niya, tumangulang naman siya hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Marami pa sana siya noong itatanong pero di niya ito pinagtuunan ng pansin. Para sa kanya kasi, sapat nang malaman na makakasama niya ang kanyang anak sa lugar ng Minoyan. Oo, malayo ito sa kanila. Pero kung kasama niya ito, wala siyang magiging alalahanin sa buhay. Dumaan pa ang mga araw, minabuti naman nilang magpahinga. Di na rin siya muna pumasok dahil sa naghahanda nga sila. Lahat ng kanilang kailangan, ibinigay mismo ng kanyang amo, kaya nakaalis sila ng wala gaanong iniisip. Binigyan din siya nito ng 3 buwang sweldo, nang sa gayoy walang magiging problema sa pamilya niyang may iwan. Dahil sa ginawa nito, payapa siyang umalis sa kanilang lugar. Sa loob ng halos 3 araw, walang patid ang kanilang naging paglalakbay hanggang sa marating na nila ang baryo sa lupain ng kanyang amo. Mula sa lugar na yon, merong sumalubong sa kanilang tauhan din ito na kamag-anak ng dating bantay sa lupa. Kahit tubo ito sa lugar, nakapagtatakang nakakagamit ito ng kanilang diyalekto. Dahil dito, nalaman niya ang bagay na kinakailangan niya roong malaman. Base sa lalaking yun, kamamatay lang ng kamag-anak nilang bantay, kaya inaasahan talaga nilang may darating na kapalit. Ang hindi lang nito napagtanto, magmumula ito sa malayong lugar. Madalas kasi, kung hindi taga-roon lang sa kanilang nagbabantay roon, mga malapit lang din nilang kakilala. Dagdag pa nito na, natuto siya ng dialekto nila, gawa ng pinag-aral siya ng amo mismo ni Rani. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti naman niyang sang-ayunan ang lahat ng mga sinabi nito sa kanya. Upang magkaroon din siya ng mas malawak na kaalaman sa lugar, pilit niyang ibinalik ang paksa sa lupang babantayan nila. Tinanong din niya ito ukol sa sanhi ng pagkamatay ng bantay nitong kamag-anak para naman kahit papaano meron silang ideya.
Nang marinig naman ito ng lalaki, agad naman itong napayoko, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Natuklaw yun ng kobra. Marami kasi talagang ahas doon eh. Pero huwag kayong mag-alala. Nalinis na namin ang paligid. Wala na kayo raw makikitang ahas." Dahil sa sinabi nito, kahit papaano nakampante naman sila. Makalipas pa ang ilang minuto, binilisan na nila ang paglalakad dahil sa medyo papasapit na ang hapon. Kinakailangan nila raong makarating ng maaga para magkaroon pa sila ng sapat na panahon para mapaghandaan ang kauna-unahan nilang gabi. Ilang oras pa ang lumipas, matagumpay naman nilang narating ang lupa. Kagaya ng inaasahan, malawak ang sakop nito. Marami rin doong puno at mga pananim na pwede nilang mapakinabangan at makain. Ayon sa kanya, kumpleto ang lugar at ang tangi lang nila roong problema ay ang kuryente at ang matinding katahimikan sa paligid. Bilang sanay silang dalawa sa syudad, hindi talaga naging maganda ang kanilang pinagdaanan doon sa loob ng ilang linggo. Ngunit sa kabila nito, alam nilang obligado silang magpatuloy. Ang iniisip kasi nila ay ang mga kamag-anak nilang umaasa sa bunga ng kanilang trabaho. Habang tumatagal din sila sa lugar, kahit papaano medyo nakikibagay na rin sila sa paligid. Kung dati hindi sila gaanong lumalabas, sa mga sandaling yon, nakakakilos na sila roon ng malaya. At para hindi sila maburyong, nagtatanim sila ng iba't ibang gulay at bungang kahoy malapit sa kanilang bakuran. 8 buwan ang lumipas, tanggap na nila Rani ang kanila roong kalagayan. Ayon sa kanya, di hamak na mas masarap mamuhay doon dahil sa libre ang lahat ng mga pagkain at pangangailangan nila. Hindi rin nagkulang ang kanilang amo sa mga pinapadala nito, kaya na may wala na halos sila noong iniisip maliban sa pagtatanim, pagpapahinga at pagsasaya. Pero habang ganoon ang kanilang ginagawa, meron silang napapansing kakaiba sa likurang bahagi ng bahay. Nagsimula ito noong nakapansin sila ng mga punso hanggang sa dumami na yon ang dumami. Marami sa kanilang mga pananim ang naapektuhan, kung kaya't agad nila itong sinimulang tibagin nang hindi man lang nagpapaalam. Ayon sa kanya, naubos na nila ang punso nung malaman ito ng amo niya. Inakala rin niya kasing wala itong ibig sabihin, subalit nang makausap na sila ng taong ipinadala nito, doon niya nalaman ang nakakubling panganib hinggil sa kanilang mga ginawa. Ayon sa lalaking dumating, ang mga punsong nagsiuslian sa lugar kung saan sila nakatira, senyales na meron na roong nagmamay-ari. Wala namang problema ang kanilang pananatili, ngunit kapag gumawa pa sila ng ikakagambala ng mga ito, maaaring buhay nila ang magiging kapalit. Pagtatapat pa nito na, matagal na itong problema sa lugar na siyang pangunahing rason ng mga trabahador kung bakit ito nagsisialisan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi siya nakaramdam ng pagkasindak. Ang inisip niya, wala pa namang matinding banta sa kanila, kaya wala ito gaanong problema. Dagdag pa niya na, kung malalaman nila ang pinagugatan ng lahat ng yon, pwede pa nila itong maiwasan. Hindi kasi si Rani ang tipo ng tao na basta-basta na lamang masisindak. Alam din niyang may mga paraan kung papaano malampasan ang bawat problema, kaya wala pa sa isip niya ang sumuko na lang bigla. Dahil dito, pinakinggan niya ng maigi ang lahat ng mga kwento nito sa kanya. Magpahanggang sa mga sandaling yon, hindi pa siya gaanong makapaniwala ukol sa mga bagay na kanyang narinig. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang mga kakaibang pangyayari sa lugar. Nabanggit din ng taong yun na hindi namatay ang dating trabahador doon sa tuklaw ng ahas. Ayon dito, may malalim na dahilan ng pagkamatay nito. Hindi rin sila kumbinsido sa sinabi ng mga kadugo nito
lalo pat di nila nakitaan ng marka ng pangil ang biktima. Nalaman din nilang wala na itong dugo sa katawan, indikasyon na pinatay ito ng isang hindi nakikilalang nilalang. Kagaya ng sabi ko, huwag kayong magpakakampante rito. Di ko kayo tinatakot. Ibinabahagi ko lang sa inyong totoo. Nga pala, heto yung armas na pinadala ni Amo. Baka sakaling may maitulong ito sa inyo. Pasensya na. Pero mukhang hindi kayo makakaalis sa loob ng 3 linggo. Kailangan niyo munang humanap ng bago niyong kapalit bago siya pumayag na bumalik kayo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang mga armas. Binubuo ito ng mga sundang, baril, mga kwintas na hindi niya mawari kung ano, at iba't iba pang mga sandata na animoy may kaugnayan sa lihim na karunungan. Pagbaling naman niya ng tingin sa lalaki, seryoso naman siyang sumagot dito ng, Pakisabi sa kanya, hindi na yan kailangan. Kami nang bahala rito. Basta ipangako niya na nasa mabuting kalagayan ng aking pamilya. Susubukan ko ring patayin ng nilalang dito. Pero babase ako sa tamang halaga. Matapos naman niyang makapagwika, hindi maipagkakaila ng inutusan nito ang matinding pagkagulat buhat sa kanyang sinabi. Alam kasi nitong hindi siya nagsisinungaling at nasisiguro nito na nakahanda siyang tuparin ang kanyang mga ipinangako. Ikaw ang bahala, Rani. Ako naman nagpapaalala lang. Sige, sasabihin ko na lang to sa ating amo. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, agad naman itong umalis. Hindi na ito nagpaabot pa ng hapon sa kanilang lugar na para bang may nilalang itong iniiwasan. Siyempre, hinayaan lang naman niya ito, lalo pat bistado na rin niya ang lugar. Pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, maigi silang nagmasid ng kanyang anak sa buong paligid. Inihanda rin nila ang mga ibinigay nitong armas upang maunahan ang kahit na sinong magtatangkang gumawa sa kanila ng masama. Pagkaraan pa ng ilang oras, napansin naman nilang wala namang kakaiba. Normal pa rin naman ang paligid, kagaya ng gabi-gabi nilang nararanasan. Ang kaso lang sa mga oras na yon, parang may nangyayaring kakaiba sa likod ng bahay nila. Maliban kasi sa liwanag ng mga alitaptap, kapansin-pansin ng mga pula at puting liwanag. Alam nilang hindi ito nagmumula sa kahit na anong insekto, kaya pinagmasdan nila ito ng maigi hanggang sa masipat nila ang isang napakaliit na tao sa ibabaw ng punso. Nakaupo ang nilalang na yon, tapos meron itong suot-suot na salakot na katulad ng liwanag ng kanilang katawan. Hindi rin ito gumagalaw, pero kitang-kita nila ang pagkurap ng mga mata nito. Ayon sa kanya, nasa 2 sentimetro lang ang laki ng nilalang. Kaya naman nila ito napansin mula sa loob ng kanilang bahay ay dahil sa liwanag nitong namumutawi sa kadiliman. Medyo malapit lang din sa kanila ang punsong kinauupuan nito, kaya hindi talaga malabong mapansin nila ito. Nakikita mo ba ang nakikita ko, anak? Kapag sinuswerte ka nga naman. Hindi ko inaasahang maraming nuno sa lugar na ito. Alam mo ba, ang mga nunong naglalabas ng puting liwanag, kalimitang nagbabantay sa mga lupaing hitik sa ginto. Bukas na bukas, samahan mo akong hukayin ng mga yan. Hindi tayo alis dito nang hindi tayo mayaman. Nang marinig naman ito ng anak niya, nagpatuloy lang naman ito sa pagmamasid. Ang buong akala kasi nila, swerte na sila sa kanilang mga nakita, kaya hindi na nila inalis doon ang kanilang paningin. Hindi nagtagal, makalipas lang ang ilang oras, unti-unting nawala ang liwanag ng mga ito. Pagbalik ng katahimikan sa buong lugar, may napansin silang 2 nanlilisik na mga mata na nakatitig mula sa malayo. Sinubukan nila itong aninagin pero masyadong madilim ang lugar na kinaroroonan nito.
Kalaunan, naglaho ring parang bula ang nilalang. Naisip niya, baka isa lang itong galang hayop na umiikot sa paligid. Dito ganong nakakaalarma, lalo pat meron silang mga personal na armas na pangmalayuan. Pagtungtong naman ng 11:00 ng gabi, sabay na silang nagpahinga. Bago sila matulog, wala silang ibang pinag-usapan kundi ang kayamanang makukuha nila kinabukasan. Paniwalang paniwala naman doon ang anak niya kahit wala ito gaanong kasiguraduhan. Kinaumagahan, di pa man sumisikat ang araw, nasa labas na sila. Pilit na hinuhukay ang mga punsong nagsiuslian sa paligid. Gamit ang mga piko, madali nilang natibag ang pinakapundasyon nito hanggang sa unti-unti na silang nakapaghukay papailalim. Siya noon, inuna ang mga punsong nakitaan niya ng mga nuno, gawa ng naniniwala siya na nasa ilalim lang nito ang mga gintong hinahanap nila. Subalit sa hindi malamang dahilan, imbis na mga ginto ang kanilang mahukay, mga patay na tao ang bumungad sa kanila na ilang metrong nakalibing sa ilalim ng lupa. Bawat isa sa mga ito, ginagapangan na ng mga ugat sa katawan. Yung iba sa kanila, purong buto na, habang ang iba naman meron pang mga laman. Ang pinagkaiba lang nito sa mga ordinaryong bangkay, wala itong masangsang na amoy. Parang lupa ang baho nito, kaya nang mapagtanto niyang tungkol dito, dali-dali siyang napaatras. Naghalong gulat at takot ang kanyang naramdaman, kaya halos ilang minuto rin siyang hindi nakapagsalita. Dahil sa ganoong pangyayari, nablangko sila ng anak niya. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang kanilang mga nararamdaman, agad nilang kinuha ang mga pala, sabay tabo ng lupa sa mga ukang nahukay nila. Matapos nila itong gawin, dali-dali silang bumalik sa loob ng bahay para ihanda ang kanilang mga armas. Habang ginagawa nila ito, panay na ang pagtatanong ng anak niya hinggil sa mga nakita nila. Maging ito man kasi, di maiwasang makaramdam ng takot buhat sa kanilang mga nakita. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatigil para sagutin ang mga katanungan ng anak niya. Hindi rin ako sigurado, anak. Pero may kutob ako na ang mga bangkay na yon, labi ng mga taong namatay rito. Wala akong alam pagdating sa mga mahika. Pero may mga nakita na ako noong kabataan ko na mga taong namatay at bigla na lamang naging puno ng saging pagkalabas nito sa bintana ng bahay. Siguro, yung mga nauna sa atin dito, ganun din na nangyari sa kanila. Dagdag pa niya na, dahil sa kanilang mga natuklasan, nasisiguro niyang meron nga roong nilalang na kumitil ng buhay para makapagnakaw ng katawan. Nang marinig naman ito ng anak niya, agad naman itong nagbigay ng sarili nitong opinyon. Sa mga sandaling yon, isa lang ang nais nitong mangyari at yun ay walang iba kundi ang umalis. Maaaring padalos-dalos ang ganoong pasya, ngunit nasisiguro nito na sa mga sandaling yon, tanging ang pagtakas na lamang nila ang mahalaga. Dahil sa sinabi nito, alam naman niyang meron itong punto. Ang kaso lang, hindi nila ito pwedeng gawin dahil paniguradong babawiin ng kanyang amo ang lahat-lahat ng ibinigay nito sa kanilang pamilya. Sa layo rin nila, hindi malabong abutin sila ng buwan bago sila tuluyang makauwi. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi niya piniling makipagsapalaran. Para sa kanya, mas mainam na manatili kaysa umalis ng hindi sigurado. Nang marinig naman ito ng kanyang anak, kahit papaano naunawaan naman ito ang kanilang sitwasyon. Upang hindi na madagdagan ang kanilang mga iniisip, di na rin ito nagsalita. Basta ang ginawa nito, sumunod sa mga sasabihin niya. Dumaan pa ang mga araw, literal na nanatili lang sila sa loob ng bahay.
Kahit anihan na noon ang saging, hindi sila umalis, gawa ng nababahala sila sa mga pwedeng mangyari. Dagdag pa niya na, gabi-gabi nang nagiging bangungot ang mga labi na kanilang nakita, kaya kahit walang dapat na ikaalarma, alerto silang dalawa. Halos araw-araw din nilang ipinagdarasal na sana sa mga susunod pang linggo, walang mangyaring hindi nila inaasahan. Ngunit ang hindi nila alam, minamanmanan na rin pala sila nung nilalang na pumatay sa mga labing kanilang nakita. Pagsapit ng araw ng Biyernes, habang papasapit ang takip silim, may nakita silang 3 bata na naglalaro malapit sa taniman nila ng okra. Pinagpuputol nito ang mga gulay na kanilang malapitan, kaya nung makita ito ni Rani, dali-dali siyang kumuha ng pamalo habang paulit-ulit na sinisigawan ng mga ito. Subalit kahit sinisindak na niya ang mga taong yon, tila bang hindi pa rin ito naaalarma sa kanyang ginawa. Ang mas nakakagalit pa, nagpatuloy ang mga ito sa pagpuputol, animoy wala man lang naririnig. Dala naman ang galit niya, agad niyang sinugod ang mga bata. Paglapit niya, pagalit niya itong inambahan ng palo, ngunit imbis na tumakbo ang mga ito, nanatili itong nakatayo sa kanyang harapan. Nataon noong hindi siya nakatingin sa ulo nito dahil nakataon ang kanyang atensyon noon sa parte ng katawan ng 3 kung saan niya papatamain ang dala niyang pamalo. Ang problema, nung napansin niyang tumigil ang mga ito, agad niya yung tiningnan sa muka. Pagsilay niya roon ang harapan, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang kulay abo na ang balat ng mga bata. Punit na rin ang mga bunganga nito dahil sa dami ng nagsisiuslian nilang pangil. Nanlilisik din ang kanilang mga mata at meron silang mahahabang itim na kuko. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang napaatras habang tinatanong ang mga nilalang. Sa isang iglap, naghalo ang takot niya at kaba buhat sa mga nangyari. Kahit nasa harapan niya ang mga ito, sadyang hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Maya-maya pa, nang medyo bumalik na ang kanyang ulirat, dito na siya napilitang kumaripas ng takbo. Habang binabagtas niya ang daan, sigaw ng sigaw naman siya sa kanyang anak. Nang marinig naman ito ang kanyang tinig, dali-dali naman itong binuksan ang pinto. Sa mga oras kasing yun pinuno, nataong nagtimpla ito ng kape. Akala kasi nito madali lang maitataboy ng tatay niyang mga bata, kaya hindi na siya nag-isip ng kung ano. Pagsilay naman niya sa kanyang ama, kitang-kita niya ang mga nilalang na humahabol sa likod nito. Bagaman kasing taas lang ito ng mga batang nasa edad 7 anyos, hindi niya maipagkakaila ang angkin nitong bilis. Ang mas nakakabahala pa, napakalilikse ng mga ito at ubod ng mga lakas. Saksi ang kanyang anak kung papaano nito baliin ang malaking tipak ng kahoy gamit lamang ang matatalas nitong kuko. Makalipas pa ang ilang minuto, pagpasok naman niya sa loob ng bakuran, dito na niya mas lalong binilisan ang pagtakbo. Ayon sa kanya, segundo lang ang pagitan ng pagsara ng pinto at paglundag ng mga nilalang. Pagdating naman niya sa loob ng bahay, dali-dali niyang tiningnan ang mga bintanang nakabukas. Naghahabol hininga man, pinilit niya itong isara upang walang makapasok. Nang magawa na niya ito, dito pa lamang siya napaupo sa sahig habang humihingi ng inumin sa anak niya. Kalaunan, nang medyo humupa na ang kanyang nararamdaman, dahan-dahan siyang sumilip sa siwang para pagmasdan ang sitwasyon sa labas. Pagsilay niya sa paligid, wala naman siyang nakitang kakaiba. Yung mga nilalang na humabol sa kanya, sinubukan niyang hanapin pero hindi na talaga niya ito nakita pa. Nang mapagtanto naman ito ni Rani, agad niyang kinuha ang mapapakinabangan nilang armas, kalakip ng mga damit at iba pang mga gamit. Anak, maganda ka na. Bababa tayo ng baryo. Nagkamali ako.
Hindi natin sila kaya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagmamadali naman itong nagligpit ng gamit. Hindi na rin ito gaanong umimik, dala ng matinding kaba na nararamdaman niya. Kalahating oras pa ang dumaan, agad naman silang umalis ng bahay. Hindi na nila inisip ang mga kahihinat na nito, gawa ng di hamak na mas mahalaga ang buhay nila sa kahit na ano. Pagkahanda naman nila ng kanilang mga dadalhin, agad naman nilang binuksan ang entradang pinto. Unang apak nila sa lupa, mabilis na silang kumaripas ng takbo papalayo. Isipin ninyo, magdadalawang kilometro ang layo ng baryo mula sa lupa ng kanilang amo. Di pa man din sila noon nakakalayo sa tinutuluyan nilang bahay, nararamdaman na nila ang dami ng mga nilalang na nakasunod sa kanilang likod. Habang tumatagal, nagpapakawala na ito ng mga hindi kaaya-ayang tunog, dahilan para masindak naman silang dalawa. Takot na takot man siya, di siya nagpakita ng kahit na anong kahinaan. Ang nasa isip niya kasi, kapag naging mahina siya, mamamatay silang dalawa. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat marami sa kanila ang umaasa. Ayon sa kanya na, sa mga sandaling yon, wala na talaga silang pag-asa na makalayo sa mga ito. Mabuti na lang nakapasok sila sa kakahuyang may mga bagakay na kawayan. Ito ang pansamantalang nagpatigil sa mga sumusunod sa kanila, pero hindi ito sapat para tuluyan sila nitong tantanan. Pagkadistansya naman nila sa mga nilalang, di nila inisip na magpahinga. Tuloy-tuloy lang sa pag-usad hanggang sa makakita na sila ng pinakamalapit na bahay. Di man nila kilala ang mga tao sa lugar na yon, walang pag-aalinlangan silang kumatok para humingi ng tulong. Ilang minuto rin sila noong nanatili sa labas ng bahay nito hanggang sa bumukas na ang pinto. Pagsilay naman nila sa loob, nakita nila ang isang matandang babae na may balabal na itim sa ulo. Meron din itong hawak-hawak na kandila at sa estado nito, parang kakatapos lang nitong magrosaryo. Ale, parang awa nyo na ho. Papasukin nyo kami. Kanina pa may humahabol sa amin. Hindi ho namin alam kung ano sila eh. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi niya, agad naman sila nitong pinatuloy. Tahimik lang ito nung una, pero pagpasok nito, nagsalita na rin ito. Konti lang na detalye ang ibinigay nito sa kanila, ngunit nasisiguro niya marami itong nalalaman. Pagtahimik naman ito, agad nitong pinatay ang kandila habang dahan-dahang lumalapit sa dingding ng bahay. Huwag kayong magsalita. Manahimik kayo at respetuhin ninyo ang gabi kung ayaw niyong matulad kayo sa mga naunang namatay dito. Pagsalita naman ito, tahimik na rin silang sumunod. Kagaya ng matanda, sumilip din sila sa siwang upang makita nila kung ano ang nangyayari sa labas. Ilang segundo pa ang lumipas, dito na nagsidagsaan ang napakaraming nilalang. Sa maniwala man kayo o hindi, meron lang itong iisang wangis. Daan-daan din ang bilang ng mga ito, kaya hindi nila maisip kung saan ito nagmula. Maya-maya pa, nang makalayo naman ang mga nilalang, napansin nilang lumayo na rin sa dingding ang matanda. Tumungo ito sa silid ng bahay at pagkaupo nito sa lumang upuan, nagsindi ito ng gasera. Nang medyo magkaroon na ng liwanag sa loob, dito na sila tinitigan nito ng mata sa mata. Pagbuntong hininga naman ng matanda, dito na ito unti-unting nag-uwika. Hindi ko talaga lubos maisip kung bakit marami pa rin ng mga taong nahihikayat ng amo ninyo. Alam niyo ba ang misteryo ng lugar na inyong pinasok? Para lang kayo roong mga pagkain na naghihintay ng tamang panahon para anihin.
sapagkat ang lugar na inyong binabantayan, tahanan ng mga abo-abog. Siguro naman nakita nyo na ang mga duwending naninirahan doon, hindi ba? Pwes, hindi sila ang tipo ng duwending alam ninyo. Mga alipin sila ng mga abo-abog na tagapagmasid sa lugar. Sila ang naatasang magmanman sa sino mang naninirahan sa mga kabahayang malapit sa pugad. Dagdag pa ng matanda na, ang nakapagtataka lang sa lahat, bakit may taong nagpupumilit pabantayan ng mga lupang yon, gayong nasumpa na ito at kasalukuyan ng pagmamay-ari ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Mariin din itong inilahad na may motibo ang kanilang amo ukol sa pagpapapunta sa kanila sa lugar. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya kaagad na kumbinsi. Dumaan pa ang ilang araw, tuluyan na nga silang nakaalis sa lugar. Alinsunod sa plano, bumalik sila sa bayan kung saan sila naninirahan. Pagdating nila roon, agad naman niyang inilahad ang kanyang mga palusot. Ni minsan hindi niya ninais na ibalita sa amo niya ang tungkol sa mga nangyari. Lahat kasi ng payo ng matandang nagligtas sa kanila, pilit niyang sinunod upang malaman niya ang katotohanan sa likod ng buong pagkatao nito. Ilang buwan pa ang lumipas. Dahil sa palihim niyang pagmamanman, dito na niya nalaman ang nakakapangilabot na sikreto ng kanyang amo. Ayon sa kanya, 10 oras na noon ng gabi nang bumalik siya sa bahay nito para magmasid. Ilang oras siyang naghintay sa labas ng kwarto ng amo nila hanggang sa makita niya na itong pumasok. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang may binuksan itong baul na naglalaman ng mga duwending pula. May mga ugat din ito sa loob, nakahalin tulad ng mga ugat ng puno na nakayakap sa mga labing nakita nila sa lupain nito. Matapos itong kunin ng nilalang, pinagpira-piraso niya yon bago niya inilapat sa isang likido na kakulay ng abo. Pagkatapos ininom niya ang langis na nilikha nito at sa isang iglap, dito niya nasilayan ang unti-unting pagbalik nito sa kanyang kabataan. Maya-maya pa, pagpasok naman ng asawa nito, ganun din ang kanyang ginawa. At sa loob ng ilang araw, paulit-ulit itong ginawa ng amo niya. Walang kahit ni isa sa mga katrabaho niya ang nakapansin ng ganoong bagay maliban sa kanya. Dagdag pa niya na, pagkatapos ng isang buong linggong pag-inom nito ng langis, dito na nagsimulang magpakita ang mga nilalang na minsan nilang tinakasan sa lupain nito. 10 oras ng gabi kung lumalabas ang mga ito, kung saan bawat isa merong mga bit-bit na kakaibang bagay. Ayon pa sa kanya na, kaya nakarating ang mga abo-abog sa lugar nila ay dahil sa nilikhang lagusan ng amo niya sa loob mismo ng bahay nito. Nang mapagtanto naman yun ni Rani, dito niya naunawaan ang masaklap na katotohanan. Anya, maaaring ang mga taong ipinadala nito sa lupa nito sa Minoyan ay mga pagkain lamang. Sinabi rin kasi ng matandang tumulong sa kanila noon, purong mga lalaki lamang na nasa 80 gulang ang kinakain ng mga abo-abog. Marahil ito ang paraan ng kanyang amo upang mapakain ang mga ito nang hindi na kailangan pang basagin ang sumpa ng pananalo. Dahil sa kanyang mga nalaman, hindi na niya pinatagalang pagtatrabaho sa ilalim ng poder nito. Para rin makaiwas, lumipat sila sa karatig lugar para magbagong buhay. Subalit kahit anong gawin niyang paglayo, hanggang kamatayan na siya ginambala nang nalaman niyang koneksyon ng kanyang amo sa lahi ng mga abo-abog. Sayang no, alam niyo mas maganda to kung meron tayong backstory nung
amo tsaka ng mga abu-abog kung bakit nga ganun yung pakikitungo ng amo nila rito. Pero ako, feeling ko lang sa akin lang, dahil yun sa mga ginto. 'Di ba? Yun yung alay niya kapalit ng mga ginto. Buhay ng mga trabahador niya. Pasensya na rin kayo, medyo matagal tayong nawala. Pero ngayon, sunod-sunod na tayo ulit. Twice a day ang lapag natin. Meron pa tayong kasunod na kwento. Sana mahintayin ninyo. Salamat.